Mahigit 800 pamilya na apektuhan ng pagbaha sa President Roxas sa Cotabato Province. Aabot naman sa 31 pamilya ang agad na inilikas matapos ang pagguho ng lupa sa Davao City. At aabot sa 300 kabahayan naman ang binaha matapos bumuhos ang malakas na ulan sa Consolacion sa Cebu. Narito ang report ni Argil Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Nalubog sa tubig baha ang palayang ito sa barangay poblasyon sa President Roxas sa Cotabato Province, bunsod ng tuloy-tuloy na pag-ulan Martes ng gabi. Naitala din ang pagguho ng lupa sa barangay Green Hills sa naturang bayan. Kaya agad na nagsagawa ang lokal na pamahalaan ng clearing operations matapos humambalang ang mga malalaking puno at bato sa highway na nagdudugtong sa President Roxas at Antipas. Nalubog din sa tubig baha ang kabahayan sa lugar dahil sa halos hanggang baywang na taas ng tubig baha. Sa inisyal na datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Cotabato, 6 na barangay sa lungsod ang apektado na kinabibilangan ng Kabangbangan, Poblasyon, Idauman, Green Hills, Tuwael at Mabuhay matapos umapaw ang tubig sa ilog na malapit sa mga apektadong lugar. Ito po tayong ilog, yung Kabakan River, na manggagaling pa ito sa Maslitin, sa mas mataas na munisipyo, na daan ng Roxas, yung papuntang Matatam hanggang sa Kabakan. 2 ang naitalang namatay sa naturang pagbaha matapos malunod ang isang 79 anyos na babae at isang 44 anyos na person with disability. Sa Magpet, Cotabato, nagresulta sa pagguho ng lupa sa bahaging ito ng highway ng Barangay Bagong Bayan ang malakas na buhos ng ulan. Kaya humambalang na sa kalsada ang mga debris. Agad namang nagsagawa ng clearing operations ang mga kawani ng MDRRMO. Apektado din ng pagbaha ang bayan ng Kabakan kung saan makikita sa larawang kuha ang malawakang pagbaha sa lugar. Ayon sa LGU, nasa 15 pamilya sa Purok Laginding, Barangay Aringay ang inilikas. Agad namang namahagi ng pagkain ng LGU sa mga apektadong residente. Patuloy pa ang ginagawang assessment ng PDRMO sa danyos ng malawakang pagbaha. Sa Davao City naman, ang bahay na ito sa San Vicente Village, Barangay Talomo proper, ang pinakamalubhang na pinsala matapos gumuho ang bahagi ng bundok sa gilid ng kinatatayuan ng kanilang bahay nang bumuhos ang ulan Martes na gabi. Napinsala din ng pagguho ng lupa ang kalapit nito na 2 bahay at nabagsakan din ang mga ito ng mga nabuwal na puno. Around mga alas 8 sa gabi nanamo ko na matikdan nga murag nagahulog-hulog na siya. Mga alas 9 siguro, basig manlakaw na lang siguro tao, kabrang delikado man. Ayon sa mga purok leader ng lugar, landslide prone area ang lugar. But kaning location, na siya recorded na nga 5 ka nahimong landslide before. Agad na pinalikas ang nasa 30 pamilya na nakatira malapit sa pinangyarihan ng landslide. Nabigyan na sila ng tulong. Ayon sa Pag-asa, ang Easterlies ang nagdala ng malalakas na pag-ulan sa Mindanao. Nagising na lang ang mga residente ng Barangay Polpogan sa Consolacion, Cebu sa rumaragas ng tubig baha sa kanilang lugar. Aabot sa 300 kabahayan ang binaha matapos bumuhos ang malakas ng ulan kahapon ng madaling araw. Sa kuhang video ng isang netizen, makikita ang malakas na pagragasa ng tubig baha at tila naging ilog na ang bahaging ito ng Consolacion, Cebu. Kinaumagahan, tumamba ang iba't ibang klase ng basura na iniwan ng tubig baha. 2 sa mga nakitang dahilan ng pagtaas ng tubig baha ay ang mga baradong drainage sa barangay at bahagi ng isang pader na nabutas. Inaalam pa ng Social Welfare Office ang eksaktong bilang ng mga residente na apektado ng pagbaha. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Argil Relator, nagbabalita para sa GMA Integrated News.